Gilugwayan hangtod June 15 ang Chikiting Ligtas Program sa DOH o ang pagpabakuna batok measles, rubella ug oral polio. Sa General Santos City, anapa sa 78% ang nabakunahan. Samtang door-to-door vaccination, padayong gimo sa island barangays ug hilit nga lugar sa Zamboanga City. Aniya ang amuang hiniusang report ni Justoni Humamil. Extended ang pagbakuna batok measles, rubella ug oral polio vaccine sa Department of Health kutob Huwebes, June 15. Sa General Santos City, target sa City Health Office nga mabakunahan ang kapin 63,000 ka mga bata sa syudad ug sa maong ihap, anaa pa lang sa kapin 50,000 o halos 79% pa lang ang nabakunahan gikan sa target nga 95%. Busa, gipakusgan pa nila ang ilang bakunahan labi na sa mga hilit nga lugar. Sa ngayon, ang barangay na may baba na vaccination rate nasa Apopong at Sinowel, lahat ng mga tao sa barangay trained sila para makipag-usap sa mga tao sa community para ipaalam sa kanila na ang lahat ng mga bakuna natin ay epektibo, libre na binibigay. Sagad kuno sa mga nag-unang rason nga ubos ang ihap sa mabakunahan kay dunay mga ginikanan nga mahadlok pabakunahan ang ilang mga anak. Ang ibang parents po kasi ngayon, hesitant pa rin sila. Yun na nga yung sa mga nangyari before, yung mga adverse effect ng vaccine. Mga vaccinator po natin, gina-explain naman po sa kanila. Hinoon maton sa CHO Johnson, normal ra ang makasinati og mild symptoms sama sa kalintura ug uban pa human mabakunahan. Sakay ang mga bangka padayon ang Philippine Red Cross Zamboanga City ug City Health Office sa door-to-door vaccination. Kalabot measles, rubella and oral polio sa mga kabataan edad 5 paubos sa mga island barangay ug mga hilit nga lugar sa Zamboanga City. Sa Layag-Layag Island sa barangay Talon-Talon, kapin 20 ka mga bata ang nabakunahan. Medyo mahirap ang pagpunta doon kasi nagkakaroon ng low tide and high tide na nasa tubig talaga ang pagbabakuna na door to door. So kailangan namin gumamit ng bangka just to reach yung mga children below 5 years old, especially for the parents na hindi gaanong open talaga sila sa pagbabakuna. Lakip sa mga hilit nga lugar nga natuan mao ang sitio Murok sa Pasunangka, Kabaluay ug Kulyanan kay ubos ang nabakunahan sumala sa Philippine Red Cross. Siyempre yung mga areas na medyo malayo na yung it's not really accessible na the more na kailangan natin silang puntahan. Matud sa Department of Health Region 9, target sa ahensya ang 95% vaccination rate, hinungdan nga extended kini. Malaking opportunity po sa atin na ma-achieve natin yung 95% kasi nasa 83% pa lang tayo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.